Hi, Noor. Hello. Rialan, 23. Ay, 23. 28. Hello, kapatid. Musta ka na? Musta ka na? Neo mismo. Good evening. Thanks for coming. Ate Ima TV. Thank you. Kunik sa nakapin. Hello. Mideros. Copy. Neo mismo. Thank you. Tabay lang ako dito, ate. Hanggat gising. Salamat, kapatid Norin. Mega love shout out. Shout out. Lumideros. Sa nakapin tayo, bisitahin natin yung nakapin. Tortang talong. Ayan. Sarap naman yan. Tortang talong. People watching natin na lang kasi yung talong full watching natin. Kapatid. Masarap. Ulam pa yan. Kapatid, pag ako ang nag-ulam niyan. Tortang talong. Vicky Korea, hi. Nice meet you, host and everyone. Ayan. Ria lang 28, Dan, support from Neo mismo. Hi, Pugat. Wala akong nabisita, na busy-busy. Wala akong nabisita mga kapatiran. Na busy-busy ako, lumabas kami ng namasyal sa labas. Ano ba yan? Kararating lang namin ngayon. Lance, kapatid, sarap ng talong mo. From Norin. Oo nga, no? Yummy. Piki Korea, salamat, salamat. Ayan. Guys, sa nakapin tayo. Dikit naman na ako sa'yo, Lance. Meron pa ba ako ididikit sa'yo? Maghanap tayo ng ididikit. Pindan host from Piki Korea. Ayan, Rialan 28. Pina daw si Piki Korea. Ayan. Waiting message, Ate Ima. Yes, Neo mismo. We are busy. Piki Korea and for like done. Thank you. Yan ang hirap, Ate Ima, pag pinasamat ng amo sa labas. Oo nga.
Wala pa naman akong ano doon, wala akong balance. Maski na may balance, hindi ka naman maka-open kasi nagpunta kami ng ano, Patayan. Ano ba yun? May patay. Norin, may patay na mga kamag-anak. Dalawa nagkasunodan, kaya yan. Pumunta kami. Picoy Korea. Wait, okay? I will check your house and niyo mismo. Ma'am Butangira. Ayan. Ngayon lang ako ano naman, nag-update. Busy, busy talaga si Ate Ina. Ayan, may tawag. Yes, hello. Ha? Yes. Why? Ima, ano ba yan? What you want? Okay. Okay, okay, I'm coming. Oh, ayan, tawag ako ng alaga ko saglit lang. Yes, I'm here with you. Elter. Popcorn? Ah, okay. Okay. Hello everyone from L3. Ayan. Maglablaban muna. Niyo Dan, my friend from Real. Yes. Ah!
I'm not perfect. Hello, Ma'am Jolie. Medyo busy-busy si Ate Emma. Paano lang? Padalaw-dalaw. Ang bayan. Trabaho natin. Nandun ako sa kabila eh. Iniwan ko dito sa kwarto ko yung main channel ko. Guys, nakapin tayo. Muna. Pati tuloy naghahangsi. Grabe, busy na ako ngayon. Hindi na ako makasupot sa mga Hindi na ako makapag-isda. O, diba? Wala sin akong nadalaw. Nadalaw ko lang si Ma'am Mary Joy. Ay, si, ba yan? Mary Joy, kako pala. Wala na talaga akong hindi pa ako nakadalaw kila, Hindi bali, di isang araw, diba? Evelyn, meron ka lang dyan. Sino pa dyan di ko nadikitan, sabi ni Rian. Kapatid Bugak, sabi ni Rian. Ba daw kayo ng bahay? O ayan, may Santa Claus na magdidikit sa inyo. Si Evelyn at saka si ang dyan ang dyan, malit lang. Ay, si Evelyn at saka si Nor. Belski. Gandang gabi, Ate Ma. Salamat sa pagdalaw, sa pagbisita, Sis Belski. Ayan, hindi ko na nakikita yung mga dumadalo na iba. Baba ako bahay ko, Ate Ma. Inaamag na. I'm not perfect. Hinahanap ko na kasi yung mo eh. Ayan tuloy. Oo, hindi na nakikita yung ganda mo. Ayan. Oh, yung aso ko, nagpapa-impress. Wala kaming Kukunin ko yung pera ko nandito sa likod ng cellphone ko. Nandito, yan, magugulo yung ko. Mag-live ka. Para may madalaw ako. Magagalaw ko yung kasi kukunin ko yung pera sa likod ng Mag-order kami ng pagkain namin. Nasa likod yung pera ko. Likod ng mobile. Oops! Ano ba yan? Dito ko inilagay kasi asan na? Ayan. O, diba? Kunin ko muna yung pera ko. Nasa likod. O, di. Ayan na. Magulo si Ate Emma. Magulo kami niya. Ayan. Ang perfect. Ka na. Wala na yung ganda-ganda ng mo eh. Kasi ako eh. Pawats po. Ate Emma, itago daw. Ate Emma, labas tayo bukas. Bukas na kaagad? Oo, mag-content tayo. Maraming papasyalan sa labas. Mainit-init pa. Grabe init. No. Belski, ayan. Ba't ka nagtago, Ate Emma? Busy na ako. Kapatid Belski? Mamaya-maya tinatawag ako. Moma Media, welcome. Hello, dear friend. Moma Media, thanks for coming. How are you? I'm fine, thank you. Mag-order muna kami ng pagkain namin.
Guys, connected sa atin. Yung aso ko ang nandito, oh. Kanini pa. Wait.
Ayan. Ayan. Hawak-hawak. Lipat bahay tayo, lipat bahay. Lipat bahay tayo. Andi. Guys, dito tayo sa ano. Oh, 'di ba? Ah? Dito tayo sa loob ng bahay namin. Nasa kwarto ko kasi itong ano, kinuha ko sa kwarto ko. Ngayon punta tayo dito sa Mariter Mix Vlog. Good evening everyone. Wait lang yung mga ano, para maayudahan ko kayo. Kay, ano na, alam nyo na ang OFW, busy. Naku, busy-busy tayong palagi. Sino yung sunod? Isunod natin si, ano, itong si Piki Korea. Siya ang pangalawa kanina yata. Moma Media. Wait, okay. Just me, this is my one. Yeah, Ate Ima, just me. Wait, ayudahan ko lang yung nakapin. Guys, maglablaban muna. Dikitan ko lang yung nakapin. Tamsak Ate Ima. Ma'am Perfect, wait lang saka Korea dan, di pa. Ano yung pagkain niya? Korea, 225 tamsak, banana, with dollar. Guys, wag natin ano yung dollar. I-skip para makatulong. Mas makatulong kisa subscribe.
Ayan, natawa na si ano, Rhea, natawa ka na all may talong hatid. Si Sibilin, welcome. Watching ako ulit sa ano, viral na Purple Yam Jam. Watching sa iba kong ano, account. Wala na yung rosas ko. Moma Media. Wait, okay? Wait, I will give you also now. Now you are. Sunod ka na lang. Yung aking, ano yun? Yung aking paati ima, pang dagdag. What's hour? Oo, mas malaga yung what's hour. Mahirap, ano. Ara, Anilos Vlog. Sis Mariterdan, Rewatch sa short sis. Thank you, Ma'am Ara. Mahina ang kalaban. Mahina si Ate Ima. Mahinang mag, alan, Piki, Korea, dan ako sa'yo. Tama na muna yung plus 2 with thumbs up at saka ano, dollar. O, meron pang views. O, di ba? Pugak, thank you. Ayan, tawag na naman si alaga ko. Alaga namin. Yes! Cafeteria outside. Okay. Belsky. Saglit lang ah. Harang. Cafeteria. Coming.
Namimihasan na namimihasan na yung taga-delivery. Gusto niya ibigay ko na naman yung ano, sukli. Wala na akong pera, uy. O, asan na? Ay, kabsat, alay, agak pa siya. Hindi ako nakadalaw kasi lumabas kami. Sa'yo kanina. Hindi ako nakadalaw. Ano ba yan? Pumunta kami sa Patayan. Patayan. Ano ba yan? Dan ako sa nakapin. Ano ba yung tawag diyan? Palitan natin. Ang sipag din yan eh. Para pantay-pantay kahit na hindi sila ka lahi. Ano rin natin kasi nagtsatsaga rin silang ano. Ano yung subscribe na sinasabi nito? Vicky Korea, what is this? It's subscriber. I give one more. Sino na yung ano? Sinur pala. Sinur yung ano. Pasensya na kayo kasi mahina si ate ano, magdikit-dikit. Tapos tinatawag pa. Oh. Kay Nor tayo. Nalulubat na ako. Saglit lang mag-ano ako. Mag-charge ako dito sa sulok. Saan ba? Saan magsaksakan dito? Dito. Ayan. Kung saan-saan na ako pumupuntang sulok. Mag-charge lang. Ako, ang daming istorbo. Pero na namang ano, sinusundo na yung mga bata. Come! Your baby, ah! Hey! Yeah! Pick up! Yes. Baby. This mamudrong. Istorbo kayo. Sabay ganun. Istorbo tayo. Sis Arby. Ayan. Ako, busy-busy si Ate Ma, oh. Tapos tawag na silang tawag. Utos ng utos yung mga bata. Dito yung mga bata. Hindi ako makadikit na tuloy. Kung saan-saan ko na yan ilalagay yung ano ko, oh. Kabsat. Superman.
Pugak. Idol Lopi from Pugak. Walang katapusan, Nur. Busy-busy palagi. Kaya, hindi ako nakakagala. Tapos, ayan, di rin ako makapag, 2 minutes harang atim. Salamat, Sis RB. Nur, nandito ako sa bahay mo. I-watch na lang natin. Ayan o. Nasa sulok yung phone ko kasi nakababad sa charge. Busy-busy si Ate Ima, hindi nakakapag, dun sa mga nagla-live, hindi na nakakapunta yung mga iba. Harang, Belski. Ay, Belski, Nur. Harang. Saan ba ito, Nur? Sa Mindanao? Di ba nasa Dubai ka? Bakit nandyan ka sa Mindanao? Thumbs up with watching, Nur. Di ka baka wala pa, dikitan kita kung meron pa. $11 million. Meron, Nur. Meron akong i-dedicate sa'yo. Oh. Ano kain na tayo? Hindi pala yung kasama. Ayan. Watching uli Nur. Sa isa kong account. Nandito ako sa nakapin. Guys, maglablaban kayo muna. Nandito ako sa nakapin. Kabsat Lupi. Big thank you. Hindi ako nakadalaw sa iyo kanina. Pumunta kami sa Pattaya. Kasama yung amo. Kararating lang namin kanina lang. Nur, tamsak ako. Watching ulit. Pangalawang banana. O, tama na muna yun Kasi sa iba na naman.
17 million. Salamat. Ma'am Maritel, big thank you. Ria lang. Is coming Elis. O ayan, coming Elis. Tamsagan ko na lang. Ria lang, bagong dikit ako. Bagong dikit itong isa kong ano. $18 million. Big thank you po sa mga nandiyan. Ma'am Evelyn, idikitan kita, saglit lang. Dito muna tayo kay ano. Oy, may bagong dikit. Bagong dikit ako, Ma'am Jolie. Namabaya, ba't siya wala dugo? Dugo na sila wala niya. Dugo. Just ali ko, awit. Bagong dikit, Ma'am Jolie. Guys, tulong-tulong sa baba. Time. Salam. Kabsat Lupi, salamat. Risa Perwera. Connect to each other, guys. Bugak, salamat sa pagdalaw. Sis Evelyn, nandyan ka pa ba? Hindi ko na makita yung ano mo. O may nag-ano dito. May nagsasalita ng ano.
Guys, nasa taas pa ako. Nagkukunik. Naghanap ako ng kukunik ko kay mama. Tam 30 tamsak, Ma'am Jolie, saka banana. With watching sa nag-iimot na magandang dilag. Nag-iimot. Watching here. Norim, salamat. Salamat sa pag-stay. Guys, tapos na sa nakapin. Bibilin. Saglit lang. Ate Ima yan. Ing. Ing to ni Ima. Risa Peruya. This is my, Dilski. Sis, wait lang ha. Saglit is, si Ma'am Evelyn pa pala. Ba yan? Ma'am Evelyn. Ma'am Mariter Big Vlog. Wait lang ha. Nagkikipagdikitan lang si Ate Ima dito. Hindi ko makuha ko yung tapos na sa nakapin. Ano na lang. Wala si Evelyn ng pin. I-go to channel na lang. Naku, iba pa lang Ayaw makuha. Kabsat Lupi. Salamat. Go to channel si Mix Vlog. Kanina pa yan. Wala siyang yung channel. Ay, ano ba yung channel? Yung ito, saglit. Kukunin ko na lang sa niya.
Thank you, Risa Perwira. Ay, asan na yung dragon ni Gaming? Ba't ayaw? Guys, nagkukunik si Ate Ima sa ano, connected sa other. Kinukunik ko si ano, Ma'am Evelyn. Boring. Boring tayo, walang music. Iba yung binaba ko, ayaw maano, ay hindi ko makuha yung go to channel. Ayaw magbaba ni Ma'am Evelyn. Ako na lang magbaba. Ayan. Gas Moody. Salamat Ate Ima. Greeting from Yuki. Thanks for coming, Gas Moody. Mahina si Ate Imang magdikit. Dragoni. Do you eat yourself? Salamat po, sir. Guys, nandito ako sa nakapin. Kunikan ko lang si Ma'am Evelyn.
Tamsak 11, Ma'am Evelyn. Watching ako sa ano, ginagawa mong tinapay. Belski, Belski, saglit lang ah. Sunod na rin kita. Filipina in Chile. Hi sis, next time pasali ako. Ali ka na, sali ka na. Magbaba ka ng ano bahay. Bakit next time ka pa sasali? Sali ka na dito ngayon na. Sali ka na, oh, may ano dyan. Dikitan ka sa ano. Naan dyan. Hindi pa ako tapos sa nakapin. Wait lang ah. Ayan, bigyan kita ng ninja. Kasi ano pa ako. Kay Ma'am Evelyn. Nagagawa siya ng bread. Tamsak ako ulit, Ma'am Evelyn. At saka bagong ninja ulit. Ay, nandiyan. Bagong banana. Watching Ate Ima. Ano na, Lor? May pa tayo kakain. Malamig na yung order natin. Ma'am Evelyn, dito ako sa bahay mo ulit. Si ano, sinusundo niya yung mga alaga niya, nasa taas, di ba? Tamsak 13 ulit. Ano na? Kain tayo, Lord? Magawa na ako ng chai. Oo, magawa na ako ng chai. Nandito sa ano yung, ano ko, kasi nag-charge ako dito. Oo nga. Rosmaranan. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ko nakikita yung mga ibang ano. Sis Evelyn Mix Vlog, watching pa rin ako doon sa ano mo, tinapay.
Thank you, Risa Perwira. Tatlo pa lang yung naidikit ko sa'yo, sis sis Evelyn. Watching pa rin, Ma'am Maritel. Ha? Sit down. Sit down. Why you are there outside too much hot there? Asma? You. Why you are there outside? I think. Come ha? Inside. Too much hot there. Outside. Magawa na ko ng chai. Belski, baba ka ng ano, bahay mo. Sunod kita. Sunod kita. Mas kinamo ka. Mabigyan kita ng dollar at saka ano. Ano, ito pa rin ang gagawin ko? Magyan natin, maubos ang tray natin. Ito lang. Powder mo na. Wala na tayong banchay. Ano, uwi na yung mga bata? Ayaw nilang umuwi. Di ba pupunta rin dito si Baba Sam, hintayin na lang nila. Ito, man. Maggawa tayo ng chai muna. Ma'am Maritel, salamat. Ma'am Maritel, salamat. Maggawa muna ako ng chai kasi may bisita. Wala pang charge.
nandun na yung mga baso? Hmm. May bisita na? Wala pa. Wala pa, pero nakabaka na yung tipo na. Bisita na naman kami. Bago pa na magbili ng ano. Emma, bago pa na magbili ng jab-jab sa kapon ko. Oo, kasi di ba sabi niya Kasi dito, wala na yung ano eh. ubo kasi nung kakain siyo. Talagang narinig ko cancel eh. Ang alam ko cancel, si Ina yung sa AC. Oh, ang alam ko naman, Ang cancel yung sinabi ng kainan. cancel, di ba kanina lang na sinabi? Tapos sinabi din ng alam nila bukas dito. Ang next time. Tapos kanina, alam na lang yung sinabi nila. Sabi ko sa kanya, 10 o'clock, eh di ba kainain pa dito bukas? Hindi pa ako nagbili ng bukas. Cancel So, na. yung babi, sabi nila, ano, sa bahay-bahay nila. Kain. Oo, sa kamay patay. Yung patay, di ba? Ano, dadalaw-dalaw sila sa patay, di wala rin. Ah, gusto ko rin ba? Ano ko na? Ako na. Ah, salamat. Ay, salamat. Ay, nandito yung ano ba natin? Drinks. Ha? Future X. Kumusta na Future X from Maritel Mix Vlog? Magagawa ko ng chai para sa bisita. Ma'am Maritel, salamat sa support. Hindi ko pa maharap kayo. Plumil Vlogs, Ate Labila. Palbangon la kabsat. Ay si Mega Love shout out. Labila, palbangon. Palbangon la ditan, di ba? Plumil Vlogs, palbangon la ditan. Ano ba yan? Wala niyo ojak ni Dubai, nani ay. Agak ni si Mumput. Mantitipon naknik yan, manhahakot ak ni kwarta, o di ba? Manhakot ak ni kwarta diya Dubai, sa nakong sempet. O, di ba? Liomel Vlogs. Akin nagkalaman, kiyakin, ay, napunta ka. Napunta ka diya, vlog mo, ang kamot lang. Nagagawa ko ng ano, do it yourself. Kaya na ka rin dyan, salamat sa ano, gagawa pa si Ate Ima ng Chay Ogawa, may bisita kami. Musta may kakaiba yung lukon. Wala, ang gapulaman. Agatuloy. Awin, ang tiginawa to. Dati ni, isang kakaiba kami ni. What tayo video mi? Yapa. Si kami namin. Mangirasak na ate. Bakit? Superman kabsat. Nag-back out ka na. Ano, malapit ka na eh. Malapit ka nang magka-watch hour. Konti na lang, nag-back out ka pa. Ano ba yan? Sir Clue. Dapat tuloy-tuloy nyo lang. Maski silent lang yung ano nyo. Walang mawawala. Maski naiwan nyo na magdamag yan sa ano. Wala, talo kayo ah. Talo kayo pag ganun. Nasa kalahati na yung watch hour mo, di ba? Oh, bakat nag-back out ka. Hindi naman. Gagawa lang ako ng chai. Ugawa. Mga bisita namin. Tawa yan sila.
Kapsat, watan kanin, Gapulara, di ba? Kapsat. O, di ba? Gapulara.
dress, Muhammad? What your dress? Huh? La, what dress your dress? White? Saan ka punta? Ano na, lumabas ako, naggawa ng chai. Talante. Cleo Mel Vlogs, from Risa Pereira. Pelski, ano ba yan? Pilam Simple Life Texas, Tamsag Sisi, nasa harang pa. Salamat, Sisi, Pilam Simple Life sa pagdalaw. MDR Video, Tamsag Ate Ho, shout out from Barcelona, Spain. Thank you, MDR Video. Bye muna, kapatid. Linis pa. O sige lang, kapatid. Ibilin. Hayaan mo pag ano, dagdagan natin yung ano mo ha. Nagawa lang ako ng chai. Sa kagawa. May bisita. Kahit na bukas pa ako mag-in. O diba? Kapsat. Bukas na lang ako mag-in, diba? Pangbawi ng ano, nalalagas na. Ayan, matamis na yung chai ko. Diba? Wala kasi na mamay ko na ilagay. Kasi marami. Marami doon. Ayan, kain tayo. Wala pa ba tao? Hindi tayo muna. Oo, ibalik ko na lang. Ano mo na? Mag-11 na eh. FDR, nandito ako sa bahay mo. Oo, nabula. Yan. May bago na parang ano na rin, oh. Ano yan? Ah, ano yan? Ah! Nagulat ako. May horse rice. Extra strong. Premium na masarap.
kuan niya mo kalat na nga ubing nagkain nanganti ko galing popcorn nagaluti ko tuminapon yung mga popcorn o ay dito ako nagagawa ko ng apay madanda na sumatawag sila sa iyo di ka sumasagot magdamit Kunti na lang. Kunti na lang yung ano niya. Ayan, wala pa. Hindi pa puno. Charge. Ayun, ano, naka-charge dito sa sulok. Magdidikit ako. Saglit lang kayo dyan. Magdidikit ako. siyempre nadulong manok naman Kaya kasama mo sa nagasan sa amin. saan niya Iba ito ngayon kay Mama Mary. Sa labasan, pag lumabas ka sa amin. yung sa inyo sa kaloob Sa kaloob ka sa amin. maganda pala
Nandito lang ako sa ano lamesa, nagdidikit. Umupo lang ako, pagod na ako. Nandito tasulok yung mobile ko naka-charge. Ang gano pigaran oras sa kabsat, di ba? Oh, di ba? Gapoy. Di ba bali? Yan. Ayan mo. my lord, this spoon for Ay, diba? Baby Muhammad. Baby Muhammad isa. Bitlay pura. Muhammad. Baby Muhammad isa, Lord Sefu. السلام سوي تأخير بعد محمد وين تليفونك سيفون التليفون عطني الباسورد مال محمد ولا سيفون ماله هو هذا محمد وحاسبه مال محمد اسود اصلا Plastic to. بلاستيك هذا الحبيب كان يلعب على المرحانة وناصرنا على المرحانة واحد يوم ما انتم مدوغات منو التليفون يوم يصير هيك التليفون صورة محمد سيفو اقول له سيفو وين تليفونك الصعب وين هو الراجل؟ Baba, بعد هني سيفو لا هم فوق تليفونهم على المرحانة اللي برا ايه سيفو تليفونك وين؟ ما تعرف تليفونك على المرحانة Iniwan nila yung تعال وين تليفونك؟ انا لابس بنادى ما اعرف كيف اشوف ارقام يا لابس بنات انت حسب bukas doon na iwan yung telepono. Ha? سيفو Buti
Kabsat. Turkey. Alam ko na yan. Saan? Walang dako. Hindi ko pwede. Oo, ito na. Hindi na. Grabe, pero matalim sa kanila. Ganyan kami sa kanila. Mamaya ka mag-turkey sa mga ama. Magkakain muna ako. Lord, ilang parang turkey. Balik na tayo po. Ha, madali sleep? Ha? He sleep? Ha? Bago nagising, anong oras ng tulog ko gabi? Alas 3. Inisip ko naman alas 7. Apat na oras lang ang tulog. Di ba, dalawa sila? Hindi, dyan ano, tinanong ko yan. Ay, ano, parang ano, dumaan lang siya. Kaya may- Asan na yung baso? Nandoon.
Nagkukunik lang ako, saglit lang. Nagkukunik ako sa inyo.
Hamon! Muhammad! Hamon! Mino, Nopal? Nopal? Nopal here? Hamon sleep? Hamon sleep? Bueno, seco. Wala siyang baso doon. Wala siyang baso, Lord. Guys, nagdidikit ako, guys. Makikipuyatan din ako kasi ang mga amo ko, nagkikipagpuyatan sila eh. Magpupuyat sila hanggang kaya nila. O, diba? Walang baso na doon, Lord. Yung isa? Ayun. Ano ba yan? Ano ba yan? O, tinatira. Okay ka, o ano, Lord? Habang nakaupo dyan. Eh, tingnan mo ko nandiyan si Green Tea.
Why you not dress the gabi? Wala pa, wala. Ano ba? Wala nang battery? Meron pa ba? Tignan ko nga. Ano, alis na sila, Lon? Wala, hindi pa, ano. Ako muna ako mag-ano ha. GR coming. Mega love shout out. Salamat sa patamsak. Puno na siguro. Ay, puno na siguro. Tama na muna. Meron lang charge. Okay, Kalor. Maupo tayo dito, oh. Maupo muna tayo habang nag-aantay. Ayan. Dito muna ako sa ano. Uupuan ko muna yung mga bisita ko dito. Magtatamsak lang ako. Ate Ima, Charlotte. Mega love shout out. Makikipagpuyatan sa mga bisita, mga amo. Oh. Hanggang alas 4 na naman sila dyan matatapos. Oo. Busy ako pero ngayon, uupo na naman. Wala pag OFW talaga busy. Dito ako sa lamesa. Nandito ako sa bahay mo, Charlotte. Salamat, Kabsat. Ma'am Charlotte, nandito ako sa bahay mo. Okay, Kalor. Mag-aalis ka na ng buto.
Hindi malamig. Salamat, JR. Nagpupunik lang ako. Tamsak Belsky. Tamsak Kabsat. Galing sumayaw ah. Tamsak 22. Min mo ito, GR Gaming. GR Gaming. Ayudahan kita. Dito ako sa bahay mo. Galing mo sa aking laro ah. GR Gaming. Dito ako sa bahay mo. Shin TV. Hello sis. Salamat. GR, nandito ako sa bahay mo. Tamsak ako, saka banana. Saglit lang, ay dahan muna kita. Malit lang bahay mo eh. Isa na lang, isa. Isa na, magbibilang. Nakaharap sa tiso yung ano ko. JR, pababa mo ng bahay mo. Mag, ano ka ng link? Para madali. Hindi ko mag-auto channel yung iba eh. Busin ko tulo, tingnan mo. Naalis yung pagkasuya. Iwan ko nandiyan yata sayang. Ayan. Tamsak 6.
banana. Saglit lang. Pangalawang banana. Ayudahan natin si GR, maliit lang yung bahay niya. Pang-pito na tamsak, pangatlong banana, o di ba? Pang-walong tamsak, tapos pang-apat na banana. Wow! Asan na ako? Shing, magbabaw na ng ano, sa didikitan kita, Shing. Baba ka ng lipo. Pang-siyam na tamsak, saka pang-limang banana, GR. Sampung tamsak, anim na banana. Anim na, no? One, two, three, four, five, six. Oh, anim na. Anim kasi anim itong ano eh, isang mobile light.
Lahat ba yung naanin mo, Lord? Lahat yan? Tatlong plato din. Hanggat kaya yung plato. Kaya pong magtanggal. Hindi na kita matulungan. Ayan, no, busy. Pinupuan ko yung mga ano. Kasi bibira ako makaupo eh. Panay busy. Ayan. Ang liit naman. Samantalahin. Ching. Okay, wait lang ah. Uy, harang. Gising si ano, Sir Boy. Ba't gising ka, Sir Boy? Magtamsak ako, Ching. Sa'yo. Ay, iba yung natamsakan ko yata. Tamsak anim. Ching. Tamsakan natin si ano, si Sir Lupi. Upcoming niya. Lit na pagkain na to. Saglit lang, susubo lang ako saglit ha. Nagutom. Kunti pa sila dyan. Lord. Kunti pa sila. Maya pa siguro sila ano, darating yung may iba. Susubo Ate, lang ako bukas pala. ah. Pag ilong may labahan dyan sa may hagdan, yung mga uniform na siya ma. I-comfort mo lang ha. Tapos, may makita ka doon wasar na pinapatest ni ama kung susuot niya yung kung maganda daw ang tela galing kay Baba Jack. Padaan sa nakapin. Pati pantalon niya siya ng itim na suot. Comfort lang niya. Mo yan sa work.
Salamat, GR. Mag-iwan ka ng bakas sa kanya. Babalikan ka niyan. Maraming ano yan eh. Alagad din. Ching, nandito ko sa bahay mo rin. Tamsak sa premiere. Bagong dikit, Ching. Matulog na yung iba. Ayan o, natulog na yung mga iba. Ay, salamat. Nabusog. Uy, oso. Salamat sa paharang. Sabi ko kayo na, madam, we buy oil, 2 bags, tahil, and not. In this money for business, not babakard. Sabi na, please babakard. Ano, ikaw lang makikinabang ng Tamsak pang-business? ulit, Kabsat. Meron pa akong pang-tamsak sa'yo. Papang salon mo, puro ka salon. Sayaw pa more. Oh, di ba? Tamsak na nga yung mga alagad ko. Ching, tamsak. Babakard. 12-4. Ma'am Charlotte, tamsak ano na ko sa'yo? Naitamsak ko na lahat pala yun. Oh, wala na akong may tamsak sa'yo. Saka banana. Watching na lang. Watch na kita oh. Watching.
Boy Motor TV, harang, salamat. Salamat. Holography, ang laki ng bahay mo na. Tamsak ako, holography. With watching din. Si Baba ano ang nandun sa gilid pala, hindi ko napansin. Si Baba Jaber. Nandoon. Kung hindi siya nagsalita, hindi ko napansin. Kasi binigay ko yung ano, hindi ako lumilingon eh. Bawal lumingon sa mga bisitang mga lalaki. Street. Ito nga, pindiro tumitingin sa mga lalaki. Nagtatamsak ako sa inyo. Pero nagbo-voicemail siya kay Baba kanina. Oo nga no, grabe talaga yan. Ano? Tuga. Yung virus niya. Tinatago sa kapihan sa katawan. Hindi, sa tingin pa lang ng babae, makikita ang ano. Tingnan mo yung ano niya. Grabe. Guys, matulog na kayo ha. Ako, nag-aantay lang sa ano. Magpupuyat kami pa dito. Magpupuyat kami pa ng ano. Okay lang iwanan nyo na ako dito. Sir Goy Katsu. Explorer. Isa lang na natin si Sir Boy. Isa lang natin yung ano niya. Hindi pa ako tamsak dito sa Boy. Tamsak 53, Sir Boy.
for watching, Sir Boy. Tamsak 53. Tamsak 54. Dollar. Oh. Dollar, Sir Gatyo. Anong oras yun, alas 10? Mm-mm. Tamsak 55, Sir Gatyo. Tamsak na lang, dikit na ako sa'yo eh, di ba? Dikit na lahat yung dikit, agad ko. Yung mga ing-ing ko dyan, no? Makadikit na. Tamsak 56. Ano ba yan? Tamsak 56. O, di ba? Mas kaya tamsak lang dyan. Tamsakan nyo din si tamsak ulit, Sir Boy. Tamsak 58, Sir Boy. O, di ba? Tamsak lang. Dikit na eh. Yan sa kabila. Mayroon pa akong pang-tamsak dyan sa kabila. Gawin natin 60. Maya muna, maya. Tamsakan ko pa yung mga iba. Kabsat. Tamsak 25. Sa Premier. Nax naman, ang galing ng sumayaw. Oh. Kaya pala, no? Ano ba yan? Hinahabol-habol ka ng mga babae. Ang galing mo naman sumayaw kasi. Pati si Sir Boy Gatcho din. Oh, daming nai-inlove sa boses niya. Oh, di ba? Galing-galing nyo. Sana all. Sana all gumagaling sumayaw at kumanta.
Oh, diyan nai-inlove ang mga babae sa inyo, di ba? Ay, Diyos Mariusip. Oh, pinag-aagaw-agawan na kayo ng mga ladies, di ba? Pati si Boy got you. Pinag-aagaw-agawan ka na dyan, oh. Yung mga fans mo. Sayaw pa mo. Kanta pa mo. Naghaharap ako ng tamsak ko. Nasa min channel ko yung mga iba eh. Ano, Lord? Upo ka. Upo tayo. Dating gawin. Ano ba yan? Ayan, inom tayo ng alak. Parang true. Inom tayo ng beer, oh. Inom tayo ng beer, oh. Ano ba to? Pepsi pala. Pepsi pala. Kala nyo beer na, ha? Saglit na magtamsak-tamsak tayo. Ayan, natamsak ko na lahat yata. Si Shing TV. Ba yan? Saglit lang, Shing, ha? Kasi tinapos ko lang yung para tuloy-tuloy. Tamsakan ko yung premiere mo rin. Magpupuyat kami dito. Kaya, huwag niyong hadlangan na, ha? Huwag niyong hadlangan yung, live ko. Samantalahin. Shing, dito ko sa bahay mo. Yung mga inaantok na, matulog na. Okay lang si Ate Ima dito. Tamsak, Shing. Shing, plus ko. Plus 1 na ulit. Matulog ka na. Maski na matulog. Wala ka dyan. Didikitan kita. Nakailan na ako ng dikit sa'yo. Pag sila ng pintuan, ang lakas-lakas. Hamod! Too much sound. Outside. Ay! Ano ba yan? Yung bata, hindi marunong na. Outside. Okay, go. I will tell to Lord. Yeah. Shing TV. Ayan na. Nakailan na ako nuli. Hamod, her telephone is here. I will tell. Guys, matulog na kayo yung mga ako, kilang ako dito. Magpupuyat kami. May mga bisita kami dito sa Lord, nanap ka ni Hamu. Ay, Miss Eileen. Oh. Miss Eileen. Biglang shout out ating Samuel. Musta na? Turuan mo naman akong mag-Espanyol ba? Wala akong nalalaman eh.
Sabon ba? Sing TV, nandito ako ulit sa bahay mo. Si GR Gaming, tapos na yan. Tapos na kita. Si Charlotte pa pala. Tawag ka ni Hamod. Ate, magandang kapawang niya. Oo. Makabukas lang na kung dumating si Ina. Tapos ito na magpatay ng ina. Ano? Oo, tawag ka na nga ni Hamod eh. Ako nang mag-aantay. Ma'am Charlotte, nandito ako sa bahay mo. Watching ako. Oh. Parang hinaantok na rin ako, pero holography, tamsak, bagong dikit. May bagong dikit pa ako sa iyo. Meron pa pala. Sinong pinakamaliit views ate, bigyan ko ng play or bigyan mo ng si ano, baski, bagyan mo si Kabsat. Yan, bigyan mo si Kabsat. Yung nakapin, si Kabsat natin, yan. Sabi mo, play mo siya. Play mo si Kabsat natin, oh. Tapos si Boy Gacho, yan, dalawa. Play all mo silang dalawa. Kasi Eileen. Sana all. O, diba? Sinong pinakamalit? Yan, yung dalawang yan, bigyan mo. I-play all mo si ano, Kabsat, Captain America, yung nakaano. Captain America, ikaw din eh, America ka rin, di ba? O, di ba? Ma'am Eileen. Oo, ang laki ng bahay, pero ano, siyempre masipag siyang ano eh, magbahay-bahay. Masipag yan kapit bahay, lumalapit yung mga ano sa kanya, o di ba? Lumaki. Iba rin yung play Miss Eileen, iba rin yung play. Alam mo, maski na malaking bahay mo, kung maliit lang naman ang ano, di. Play mo rin. Ako nga eh, maski na malaki ang ano, bahay niya, mas maliit sa akin. Sige pa rin, play. Play ko. Para dagdag sa atin, ano, di ba? Asan si ano, Lalab, Pipititi? Natulog na. Kumin sa akin eh.
Yung small lang. Yung small lang ba? Ayan si Boy Gatcho. Si Sir Boy Gatcho yan. Boy Manlalakbay pala yan. Oh. Yung binaba ni Jasmine. Jasmine. Kabsat, ang laki ng bahay mo daw. Takot sila sa'yo, di ba? Yan si, si GR pala. Mama Eileen, si GR. Maliit lang yan. Maliit pati bahay niya. Balikan ko ulit mamaya, dagdagan ko. Aanim pa lang ang naibigay ko. Ma'am Eileen, anong oras na dyan? Anong oras na dyan sa Amerika? Si Pilipina Chili pumunta din sa'yo. Oo, pumunta siya dito. Umalis na nga. Sabi ko, saglit lang eh. Nandyan sa taas, Pilipina. Sabi niya, sa susunod na lang daw siya, nahiya siya siguro. Dahil sa dami ng tao kanina. Marami kasing kanina eh. Natabunan na siya. Nahiya siya. Nandyan siya, dinakitan ko pa eh siya. Kauna-unahan pa siya. Natabunan na. Sa ibang araw na lang daw siya bumalik. Eileen. Anong oras na dyan? Ayos yung mo FB mo Ayos yung sayaw mo. Mama Eileen. Alam mo si Ma'am Reggie, pumapasyal-pasyal din. Kaya, pumapasyal-pasyal sa mga kaibigan ko. Nagpapalipad-lipad. Nagpalipad siya doon sa isa kong kaibigan. Maski na hindi niya kilala. Ayan, si Boy Gatcho. Play all mo siya. Kasi mas maganda yung mag-play all yung Amerika, diyan sa mga malayo, di ba? Mas ang revenue. L3. 5:30 PM. Dito 12:28. Kunin mo yung link ni Sir Boy Manlalakbay. At saka si GR. Takot ka kasi kay Sir Lope. Kasi ang laki ng bahay. Malaking bahay. Marami kasing yan eh. Maraming kaibigan na nagsusuport yan. Kaya malaking bahay. Kay Ilocano ang tadata. Nya kamutin. Ket uray dakkel ti kuana balay na. Yan si GR. Sige, si GR. Maliit lang ang bahay. Takot ka talaga sa malaking no. Tapos invite mo si GR Gaming. Maliit lang ang bahay niyan. Nandyan yung link niya. Yung binaba niya, GR Gaming Vlog. For 30 AM na kay Boy Gatcho.
Kay Ma'am Eileen naman sa South America, 5:30 PM. Dito, 12:30. Di ba? Magkakaiba na. L3, Sir Boy, ano ba yan? Matulog na ikaw. 4:30. Ang nanay ko, ganyan ang ano niya. Ang nanay ko sa Pilipinas, ganyan ang ano niya, gising niya, alas 4, 4:30, nagwawalis-walis na yan sa ano. Watching L3, bagong dikit. Nagkukunik ako, nagtatamsak ako, Ma'am Eileen. Ate, mag-live ka na, marami ka ng, ano ba yan? Wala nga, wala akong laptop, Ma'am Eileen. Wala akong laptop, at saka, busy. Tignan mo, palagi akong tinatawag. Iniiwan ko ito kung minsan nandyan lang ang kaharap nila yung logo. Yung mga sabon-sabon na sinasabi mo. Oh. Buti sana kung nasa Pilipinas ako, uupuan ko yung balang araw ako. Kukuha ako ng sarili kong o di ba? Mamimigay na tayo ng what's our banana, di ba? Saka basta lahat na lang, lahat. Kaso, kakatamad kong minsan. Wala, yung laptop ko, di ba? Naikwento ko ba sa'yo na nanakaw yung laptop ko? Ed Mariano, ayan, si Ed Mariano, baka gusto mong yan. Malit lang ang bahay niyan. At saka si GR, kunin mo na yung bahay ni GR. Boy, got you, hindi ka na matutulog. Ako, pinagkape ko, Pepsi. O, di ba? Pepsi. Pepsi. Bis na kape. Loran, dyan ka ba? Kanina marami kami ngayon. Unti na lang kasi. Siyempre, puyat na sila, uuwi na rin sila, Ma'am Eileen. Nanliligaw pa host, galing sa pangharana. Alay, garotay ka, Sir Gatyo. Kabsat. Ang gapi trabaho yo, nabuwas. Kami walang trabaho at kami wala. Magigising kami tanghali na. Bukas kasi walang pasok. Ngayon magpupuyat, nandyan ang mga kaibigan ni Amo. Tapos nasa galaan naman yung mag-ina na sila sa wedding.
Boy manlalakbay dan, sabi ni Mariano. Si Eileen, ligawan niyo si Ma'am Eileen para i-watch kayo. Ay, salamat. O, di ba? Andyan lang andyan na yung link niya. Mag-open ka, Ma'am Eileen, ngayon. Mamaya. Nag-TikTok ako eh. O, dalawang lumalabas na ano. Kasi walang harang yung isa kanina. Kaya inulit ko. O sige, mamaya. Ay, tulog pa ako, Ma'am Eileen nun ah. Napuyat. Sige, tingnan ko mamaya. Mag-ano ako. Mag-alarm ako. Matutulog kami, alas 4 na eh. Eid Mariano, watching ako. Si GR pala, yung sinasabi kong maliit lang ang ano niya, bahay niya. Eid Mariano, magtitingin ako ng ididikit ko sa'yo ha. Kung mayroon pa. Alam ko na, dikit ko na lahat sa'yo. Patamsak yung nakapin. Maulan. Saan maulan? Ate Maya Melo. Eid Mariano, sali ka ng ano live ni Miss Eileen mamaya. Tapos si ano yung maliit na bahay, ano yung kasanay nandyan, si JR. Sali kayo dyan para ano, para ma-watch ano kayo, mapli kayo. Abalang ako lang, nawala na ako. Naghahanap ako ng ano. Dikit ko sa'yo kung meron pa.
Wala na ata it. Si Mariano. Nadikit ko na sa yung lahat. Watching na lang. Kabsat. Maturog kan, kabsat. Ada trabaho, ay awan sa trabaho no bigat niya. L3 tamsak. Ito, sipag-sipag ni L3. Plus 2. L3. Walang ginagawa, mag-play na lang muna. Hindi pa ito naka-play. Mag-play muna. Ay, nako. Oh. Oh. Busog ako ng Pepsi.
Ganyan ang ulam namin, kabsat. Sardines. Oh, ang daming litos kasi dito eh. Ang sarap. Nilagyan namin ng sutanghon, ay sutanghon, yung ano, yung pansit na ano, parang ano bang tawag, sutanghon ba yun? Sir Boy got you, hindi ka na matutulog. Mag-support ka na naman sa mga ano, sa mga tinutulungan mo. Panay babae naman ang mga sinusuportan mo. Sir Boy got you, panay babae ang mga sinusuportahan mo ha. Mas maganda yung ano, babae kasi ano, Sir Boy got you. Kasi pag yung mga lalaki, budol yung mga iba. Sorry, mga lalaki kayo. Budol yung mga iba. Di ba? Pero yung mga iba, yung mga babae, ano, magkukonsensya sila pag hindi sila marunong magbudol. Kasi nasubukan ko na eh. Daming ano, budol sila, hindi sila nagbabalik. Mas okay-okay pa ang mga babae. Kasi marunong silang ano, mag-support, magbalik. Holography. Just wait, okay? Samantalahin na yung pagla-live kasi baka hindi na naman ako maka-live. At saka isa pa, ano, may bisita dito. Gising pa sila. Habang nag-aantay sa amo rin. Hindi rin makatulog kung matutulog na ng maaga. Kasi gigisingin ka rin at gigisingin ka. Magbukas ng pintuan. Ayan, di ko pa yan natamsakan. Sa ibang media, ayan, tamsakan ko na nga. Matulog na yung mga iba. Tulog na kayo. Para hindi kayo makuya. Ayoko rin mapuyat kayo nang dahil sa ano. Hmm.
Kula andara may wadtan ira. Ara may san ina, limarad kiyon kasal. May laki. Walay bisita to ya, ano, kita nagmajilis to. Wala rin bisita to, kanyan gising pa kami. Kanyan, ano, bangon kami ni. Ituloy mo labat taykin mo. Ay, balong, ano, tamsak ako dito. Sir View Mail Vlog. Ang tutay luluto yo. Energy ko lang yun ni Jed Taiwan ni. Taiwan kini. Mayari tayo panbabalat yun ay ni. O sa Pangasinan kila. Wala kinid Taiwan awa. Di tangkila man na ayaw mo Taiwan. Hanggang pala sumputan. Wala nang uwian. Taiwan parang Pilipinas lang. May mga saging. Diba? Parang Pilipinas din lang ba? Gilatan niya pa Gilatan niya pa nagtadtad. Ang isubunis ako eh. Ang isubukinis ako ya. Singa lamang Pangasinan jay si kami ay. On lamti anang nang ko singa Pangasinan labat la. Dito nag yung ano nyo sa Taiwan. Parang Pangasinan lang yung mga ano. Kasi nakikita ko rin sa ano mga kaibigan ko. Medyo mabagal na eh. 5 at ati ay. Medyo mabagal na 5 yung siring. At yung 3 oras dito na ipalbangon lawa. 3 oras dito na si kayo eh. Circle. 3 oras dito Taiwan. At ay 5 ati napapasal ambod pilis. Ay alas 5 la kabuwasan nawa. Singa Pilipinas. Alas 5 la Pilipinas ma. Di ba? Masarap latay pang sa Limanok, Adidas. Di tangkilad, ano, Taiwan na ba? Diyan Pilipinas mo, alas 5 lang. Parang Pinas din lang dyan, no? Oo, may saging. May punong saging, may ano rin, may basta. Ano ba yung meron dyan? Mga alaman.
Sa limak ate anggan agak man teg-teg teg-teg na sira et maples maples ya talaga. Sing aki-akieun euy amai euy antu may amay euy. Sa limak ate anggan agak man teg-teg na sira et maples ya talaga. Sing akieun euy aman euy. Tu may aman euy tos mariusip ka. Ano pala for watching, subscribe pa kita. Balikan ko nga si holography, tamsakan ko. Tamsak holography. Dikit na kita. Guys, baka pagod na kayo ah. Ano na? Kulaan mo la Aileen oy. Batikan makmot la. Id Mariano, nandito ako sa bahay mo. Anong gawa mo dyan? Tato ba? Tato. Hmm. Makapal. Makapalag ka kasi, agik. Antutan mo't euy. Si kay mampapaulat. Anto may ibabagam di tanay. Bil Binaas taklabat maikin. At akalagak. Si akin euy. Si akin euy, anto man amay euy. Oh, di ba? Makapalag kasi. Makapalag si Rin. Ta, kin. Ta binasak labat may intiks mo ay. Ya, say limak atis yang anggan agak matingting. Nasira at maples. Maples ya talaga. Kamu. Sing akin euy, aman euy kamu. Anggap katuluyan to. Ay, makapalag ka. Dati ikaw yung ano ha, nag-uupo ng ganitong oras. Ako yung pumupunta sa iyo ngayon. In-stop mo. Kasi nag-back out ka na kasi tiisin mo ah. Porque ano, konti na lang ang watch hour mo. Binitawan mo pa. Pagpatuloy mo ah. Di ngayon sana, demonetize ka na. Ano ba yan? Wala kayo memot? Wala kami mat yaman pasyar-pasyar. Palbangon lang kami. Palbangon ka kasi man u-open. Di ba? Kabsat. Kapangasinan tatan kabsat. Yadkin itanay. Walad Taiwan pero si kato.
Hoy, holography, tapos na ako sa'yo. Baba ka ng baba ng bahay mo. Ang laki-laki na ng ano mo. Holography. Done to you. Si holography daw, oh. Dikitan nyo daw si holography. Holography. Ako, dikit na ako sa'yo. Holography. Anino ni Bicol. Tamsak puhos. Salamat sa patamsak. Oo, dakil ditan sa Pangasinan. Are bisitak dya. Panay Pangasinan. Kami nanang samar labat ira kasi ambayng ira. Dakil so bisitam kandad siya. Ta bisita labat iratan. Santa da ka kinkura. Katunang bang ira. Singa may kaabong uy. Kami saksakuya yun. Grupo Santa da. Ang akala nila yun. Kagrupo daw. Hindi, sabi ko. Lahat kayo, saan-saan nagagawi ay kung saan-saan galing yung mga bisita ko. May Amerika, may Taiwan, may Saudi. Sabi ko, nahihiya silang dumalaw. Ay, Sniper Pinay. Nagpupuyat si Ate Ima kasi nag-aantay sa mga bisita na alas 4 na sila matatapos. Nag-aantay ako ng utos, magawa ng chai. Chai nila, ugawa, or kung ano yung wala doon sa kanila. Kaya pinupuyatan ko sila. Pinupuyatan ko na sila. Ilocano, yan, mga Ilocano. Di ba? Malibali man salita yan, Pangasinan. Oh, di ba? Tamsak dan host, dating dikit. Ay, salamat. Salamat ay nako, busog mat ng Pepsi. Oh, di ba? Parsilogan Channel. Anino ni Bicol, salamat sa patamsak mo. Ay pakaway-kaway. Magpanang kayo pa. Kailatan ay. Gawin mak na nang. Huwag tan lalantilarad kinay ni video kay. Huwag tan larad video. Ditan kalaman nang. At maklapan kiyan. Papapawayin ta. Huwag yaray kinay.
Manbabantay siya kay. Mag-out na ako mamaya ta, matulog na. Mag-idlip ako saglit. Holography danto yo. Guys, mag-in na tayo. Naantok na rin ako. Babay na para makatulog na rin kayo. Ay, si pala, si Parsilogan. Ayan. Malit lang ng bahay niya. Saglit lang. Kala, dikitan ko lang saglit. Nakalimutan ko. Maulan dyan, no? Parsilogan. Grabe naman yan, oh. Saglit lang tayo. Bibigyan lang kita ng 6. Dikitan kita ng 6, ah. Maulan. Guys, pwede lang mag-out kayo kasi tapusin ko lang si Parsilogan na ayudahan. Kawawa naman siya. Ulit ng bahay. 200 lang. 206. Ayudahan ko saglit.
Parsilugan, pang-apat na ako. Madali lang ano. Ayan, pang-5 na. Parsilugan. Pang-6 na. Parsilugan with thumbs up na yan. Ayan, pang-6 na. Matutulog na tayo. Mag-itlib muna ako saglit. Ayan, done na ako. Anino ni Bicol. Anino ni Bicol. Salamat. Ano na, mag-in na ako. Naantok na si tayo. 'Di pa ako nakakadalaw sa inyo kasi busy-busy. Kapatid Anino ni Bicol. Three minutes.
May araw na uupo rin ako sa inyo kasi busy ako. Kanina wala akong napuntahan yata. Kay Sis Mary Joy lang yata. Saglit lang. Tapos wala na. Si Kabsat Luffy, hindi ko rin napuntahan yan. Sino pa yung nag-open? Wala akong napupuntahan sa kanila. Sa inyo, ano ba yan? Di bali, hindi naman isang araw. Marami akong trabaho. Alam mo naman yan, pag hindi ako busy, uupo ako sa iyo, di ba? Nanonood ng mga grips, yung mga, ano ba yung mga nasa ano mo? Yung mga paligid ng bahay mo na magaganda, o di ba? Ayan, 1 minute. 1 minute. Mag-in na.